Uli, magandang umaga sa ating lahat mga kapatid. Kasama sa paglilingkod sa Panginoon, nagbibigay ng oras, nagtsatsaga na manood ng video, ng mensahe ng salita ng Panginoon. Tayo magpapatuloy sa ganitong gawain at sa umagang ito, pagpapatuloy natin ang serye na ating nasimulan ng mga nakaraan tungkol sa spiritual growth and maturity. Nung mga nakaraang panahon, ito'y pang-apat na sa ating serye. Ang una, diniscuss natin yung salvation, yung pundasyon at kahalagahan nito. And then, diniscuss natin yung true or false conversion. Sumunod, nung nakaraan naman, yung pag-test sa sarili natin. Test yourself, test your faith. This time, we will deal on testing for our maturity. Or, are we immature? O are we mature enough? Okay? Muli po ay samahan niyo ako sa pagbasa ng ating tawag ng pagsamba simula sa chapter 19 ng awit verse 1 to 6. Basahin natin. Dakila ang Diyos sa gitna ng mga nilikha. Ang langit ay naghahayag na ang Diyos ay dakila. Malinaw na nagsasaad kung ano ang kaniyang gawa. Bawat araw, bawat gabi, ang ulat ay pawang patlang. Bawat araw, bawat gabi, ang ulat ay walang patlang. Patuloy na nag-uulat sa sunod na gabit araw. Walang tinig o salitang ginagamit kung sa bagay at wala ring naririnig na kahit na anong ingay. Gayunpaman, sa daigdig ay laganap yaong tinig. Ang balita'y umaabot sa duluhan ng daigdig. Itong Diyos ay nagtayo ng tolda sa kalangitan. Mula roon, kung umaga'y lumalabas itong araw, katulad ng naglalakad na lalaking ikakasal, parang isang manlalaro na handang makipaglaban. Sa silangan sumisikat, lumulubog sa kanluran, init niyo'y nadarama ng lahat sa daigdigan. Makikita natin dito mga kapatid, yung walang katumbas na kapangyarihan na nilikha ng Diyos. Yung walang katumbas na kakayahan ng Diyos na lumikha ng maraming bagay na hindi kayang gawin ng tao. At bakit niya ginawa ang mga bagay na to? Ang tanging naisin niya, ang tanging focus niya ay upang siguraduhin na mabuti ang kalalagayan ng mga tao na nilikha niya at minamahal niya. Tayo'y manalangin muli sa ating pagsisimula. Panginoon naming Diyos, patuloy ka naming pinupuri, patuloy ka naming pinapasalamatan sa lahat ng mga bagay na ito na ginagawa mo sa amin. Sa patuloy na pagbibigay mo ng pagkakataon na kami makapag-aral ng iyong mga salita, kabila ng sitwasyon na kami ay nakakwarantin. Dalangin namin, Panginoon, ang patuloy na pagsama mo sa amin sa kalagitnaan namin sa umagang ito. Continue to bind us in one spirit according to your riches and glory, Panginoon. Continue to bind us, kaming mga anak mo na nagkakaugnay sa ganitong gawain. Ako na magiging tagapaghatid ng mensahe mo at yung mga tao manunood at makikinig ng video na ito, pagpalain mo kami lahat, Panginoon. Iniaalay namin sa iyo ang lahat ng ito, Panginoon. Turuan mo po kami, pagpalain mo kami at gabayan sa buong gawain ito, Ama. Sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Salamat muli mga kapatid. Kagaya ng ating nakagawian parang naging new normal na natin ang sistemang ito. Muli ay papurihan natin ng Panginoon sa pamamagitan ng mga awitin. Sumubay tayo sa mga awitin sa mga video na ating patutugtugin upang bigyang kapurihan ang Panginoon. Iparamdam natin na patuloy natin siyang minamahal, sinasamba bilang Diyos na pinakatakila at pinakamabait sa lahat. Tayo'y umawit sa Panginoon. I will cry out to you, 'cause I am through fighting on my own. I know that you are strong, there's grace beyond everything I've done. Who can rescue me from all my sin? It's only Christ alone. What's lost can still be won. Only you can take the cross and change it to a tree of life.
Only you can take my darkened heart and fill it with your light. Only you can take the curse and somehow make it a blessing. And Jesus, you can change me. I will give up my pride, the things I hide, so you can work again. I will give up my rights and let you fight, so I can finally win. Who can rescue me from all my sin? It's only Christ alone. What's lost can still be won. Only you can take the cross and change it to a tree of life. Only you can take my darkened heart and fill it with your light. Only you can take the curse and somehow make it a blessing. And Jesus, you can change me. It's not by might, it's not by power, it's by your Spirit. It's not by might, it's not by power, it's by your Spirit. It's not my might, it's not my power, it's your Spirit that changes me, change me. Only you can take the cross and change it to a tree of life. Only you can take my darkened heart and fill it with your light. Only you can take the curse and somehow make it a blessing. And Jesus, you can change me. Only you can take the cross and change it to a tree of life. Only you can take my darkened heart and fill it with your light. Only you can take the curse and somehow make it a blessing. And Jesus, you can change me. And Jesus, you can change me. Change me. And I will worship
think of things right now that you want to give to the Lord for this year. When you say, I give you everything, what does that mean? Draw me close to you, never let me go. I lay it all down again. Oh no, to hear you say that I'm your friend. You are my desire, no one else will do. 'Cause nothing else can take your place. Oh no, no, to feel the warmth of your embrace. Help me find a way, bring me back to you. Bring me back, oh. You know the words, just sing along. Jesus, Draw me close to you. yeah. You sing. Draw me close to you, Never let me go. never let me go. I lay it all down, I lay it all down again. Yes, to hear you say that I'm your friend. You are my desire, you are my desire. No one else will do, no one else will do.
maraming salamat sa mga awiting yan. Nawa ay naramdaman natin ang totoong pagpupuri sa Panginoon bilang kanyang mga anak at naipahatid natin sa Ama ang ating pag-ibig, ang ating pagpupuri at pagmamahal sa Kanya. Tayo ay darako sa ating pag-aaral. Ang unang bahagi ay ang pagbasa ng kaniyang mga salita. Sa pagkakataong ito, ating pag-uusapan ang 2 Peter chapter 1 verse 1 to 9. Kalawang sulat ni Pedro, chapter 1 verse 1 to 9. 2 Peter chapter 1 verse 1 to 9. Basahin natin. Mula kay Simon Pedro, lingkod at apostol ni Jesucristo, sa inyong tulad namin tumanggap ng iisang pananampalatayang mula sa ating Diyos at tagapagligtas na si Jesucristo. Ayon sa kaniyang katarungan, mapuspos nawa kayo ng pagpapala at kapayapaan ng Diyos dahil sa inyong pagkakilala sa Kaniya at sa ating Panginoong Hesus. Tinanggap natin sa pamamagitan ng kaniyang kapangyarihan ang lahat ng bagay na magtuturo sa atin upang mamuhay ng tapat sa Diyos. Ito'y dahil sa ating pagkakilala kay Jesus na siya ring tumawag sa atin upang bahaginan ng kaniyang karangalan at kapangyarihan. Sa pamamagitan nito, nangako siya ng mga bagay na mahalaga upang makaiwas kayo sa mapanirang simbuyo ng kahalayang umiiral sa mundong ito at makahati sa kanyang kalikasan bilang Diyos. Dahil dito, sikapin ninyong idagdag sa inyong pananampalataya ang kabutihang asal. Sa kabutihang asal ang kaalaman. Sa kaalaman ang pagsupil sa sarili. Sa pagsupil sa sarili ang katatagan. Sa katatagan ang kabanalan. Sa kabanalan ang pagmamalasakit sa kapatid. At sa pagmamalasakit ang pag-ibig. Ang katangiang iyan ang kailangan ninyong taglayin at pagyamanin upang ang inyong pagkakilala sa Panginoong Hesukristo ay huwag mawala ng kabuluhan at kapakinabangan. Ang sino mang wala ng mga katangiang iyan ay mistulang bulag na nakalimot na pinatawad na siya sa kaniyang mga kasalanan. Mga kapatid, yaong kayo'y tinawag at tinirang ng Diyos, magpakatatag kayo sa kalagayang ito upang hindi kayo manlupaypay. Sa ganitong paraan, kayo'y maluwag na papapasukin sa walang hanggang kaharian ng ating Panginoon at tagapagligtas na si Jesucristo. Salamat muli. Ito'y posibleng pamilyar na bahagi ng Biblia na napag-usapan na natin ito dati. Pero this time ay ibang bahagi, ibang tema ang ating pag-uusapan. Tumutukoy ito sa ating maturity. Muli tayo ay manalangin sa Panginoon. Panginoon naming Diyos, patuloy namin itinataas sa iyo ang mga salitang ito. Pagyamanin mo ito sa aming mga puso, sa aming mga isipan, upang kami makapaglingkod sa iyo bilang mga anak mo. Turuan mo kami sa umagang ito, continue to bind us in one spirit, as a member of your body, Panginoong Diyos, makapaghayag ako ng mensahe na nanaayon sa iyong karunungan at bigyan mo ng bukas na puso't isipan ang mga taong makikinig nito, Ama. Salamat pong muli, Ama, sa lahat ng ito, sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Okay, sa ating pagpapatuloy, ang mensahe natin sa umagang ito ay tutukoy sa kalalagayan natin bilang mananampalataya. So ito, tumutukoy na tayo nung nakaraang 2 linggo ay tinest natin, tayo ba'y totoong Kristiyano? Sa mensahe natin sa umagang ito, ating sinisiguro na mananampalataya na. Pero anong kalalagayan natin sa aspetong kaganapan o maturity bilang mananampalataya, bilang mga kagasunod ng Panginoong Hesus? Ang simpleng title ng mensahe sa umagang ito, Mature or Immature? Ganap ka na ba o hindi pa? At pag-uusapan natin isa-isa yung mga karakteristik ng isang Kristiyanong ganap o nagpapaganap at sumusunod sa Panginoong Hesus.
Hayaan ninyong muling basahin ko ang panimulang talata na ito. Madaling maging tao, subalit mahirap magpakatao. Isang lumang kasabihan na may malalim na kahulugan at nangangailangan ng seryosong pag-aanalisa at pangunawa. Meron na ba sino man sa atin na nakaunawa ng kasabihan ito? Ngayon, bibigyan ko kayo ng panibagong bersyon ng kasabihan ito. Tumutukoy ito sa ating pananampalataya. Madaling maging Kristiyano, subalit mahirap magpaka-Kristiyano. Sa unang basa, maaaring madaling maunawaan, subalit ang totoo, mahirap at gaya ng pinanggalingang kasabihan, ito man ay nangangailangan ng malalim na pagkaunawa, pag-aanalisa ng mga sitwasyon at pagkonsidera ng maraming bahagi ng buhay mananampalataya. Totoo ba ang kaligtasan tinanggap mo? Totoo ba na ito ay tinanggap mo? Totoo ba na ipinamumuhay mo ito? Totoo ba ang nalalaman mo sa kahihinatnan ng pananampalataya nito? Totoo ba ang pananampalataya mo? Kung totoo o oo ang sagot mo sa mga tanong na yan, ang susunod na tanong, ano ang ginagawa mo sa buhay mong ito? Mga simpleng katanungan, pero gaya ng sabi natin kanina, nangangailangan ng malalim na pag-aanalisa upang mabigyan ng wastong katugunan. Ang sukatan ng katotohanan ng kasabihan ay malalaman sa ating sagot sa mga tanong na nabanggit. Hindi madali ang lumago sa pananampalataya, dadaan sa marami at napakahabang proseso ng tinatawag nating progressive sanctification. Ito ay panghabang buhay na proseso. Ito ang susubok sa ating katatagan bilang mga Kristiyano o sa katotohanan ng ating pagiging Kristiyano. Ang totoong paglago ang isang indikasyon na ang tao na nagsasabing Kristiyano ay totoong mananampalataya. Kasama sa regalo ng Diyos sa atin ang oportunidad na lumago sa ating pananampalataya at pagsunod sa kanyang mga kalooban sa ating buhay. So umagang ito, pag-usapan natin ang mga bagay na may kaugnayan sa paglago at pagsubok sa kaganapan totoong mananampalataya. Progressing in faith and Christian maturity is Christ's ultimate goal for Christians. Gaining maturity is a spiritual process that involves the totality of man's being. The end result is gaining a Christ-like character. The process may be a continual success, a looping failure, repeat process. Failure, repeat process. Or a success, failure activities or situations in our life. Minsan paikot-ikot yan. Tagumpay, pagbagsak, tagumpay, pagbagsak. It is a cycle. Nevertheless, whatever situations one may actually experience, the Lord is always in our guidance and support. He is the provider of the most efficient, godly, and spiritually filled methodologies towards maturity. We were from Him and we were saved through Him. This lesson will provide some steps and processes that one may course through in the process and some possible difficulties that may serve as mountains to climb to reach the peak of the challenge. The central emphasis of this message is spiritual integrity and continual walk towards it and towards the fullness of the faith in Christ is a sign of maturity. It is a test and a surveillance for a true Christianity and belief in the living Christ. Ang totoo o espiritual na integridad at patuloy na paglakad patungo dito sa kaganapan ng ating pananampalataya kay Kristo ay isang indikasyon na tayo ay ganap na. Ito ay isang pagsubok o pagbabantay sa pagiging totoo ng ating pagiging Kristiyano at paniniwala sa nabubuhay na si Kristo. Ating tatalakayin sa umagang ito, mature or immature. Are you mature? Are you immature? Are you progressing towards the walk to maturity?
Maturity is an outset of responsibility. Kung ikaw isang taong may responsibilidad, kinakailangan kang mag-mature. Hindi mo magagampanan ng maayos at kumpleto ang iyong mga responsibility sa buhay kung hindi magmamature ang iyong pag-iisip. Sa mga relasyon, sa mga pagsasama ng mag-asawa, kalimitan na pinag-aawayan at nagiging dahilan ng pagkakagulo, hindi pagkakasundo, ay ang hindi pagmamature ng isa man sa bahagi, babae man o lalaki. Bumabagsak sa pagganap ng mga responsibilidad ang ama bilang tatay ng pamilya pag hindi nag-mature ang pag-iisip. Pag ang lagi pa rin pinanghahawakan ay iyong panahon na siya ay wala pang asawa o wala pang responsibility. For us to become mature, we need to be responsible on the things, on the work that we are doing every day. All matured person are responsible in everything he does, in himself, in his family, in his environment, in his community, and in God. Maturity is being used in the development of the community where you are part of. Kinakailangan talagang maging ganap, mag-mature. It is making a difference in society, if not the whole, at the least part of it. That part is where you are involved and part in. Hindi ka mabubuhay ng ikaw lang. Kinakailangan mong makihalubilo, makisama sa ibang tao. At para matuto kang makihalubilo sa kanila, para maging maayos ang pakikisama mo sa mga tao, sa community, kailangan umangat ang iyong pagiging ganap o pagiging mature. The following are some basic facts about maturity in a Christian life. May mga bagay na katotohanan, the facts about Christian maturity. Number 1, it is the overall design of the Lord for every believer. Ang pagiging mature ay disenyo ng Diyos, pangkalahatang disenyo ng Diyos sa bawat isa sa atin na naging mananampalataya at nakaugnay ng Panginoon. It is the desire of God and purpose of God why we are being pushed into learning and discipleship. Bakit tayo nagdi-discipleship? Bakit kinakailangan tayong matuto, magbasa ng Biblia, manalangin, makinig ng mga ganitong mensahe? That is for us to become mature, para maging ganap ang ating karunungan. Pangatlo, honoring God and worshiping Him in truth is His ultimate purpose. We cannot fully honor and worship God unless we become mature. Ang pagsamba at pagpupuri, paglilingkod natin sa Panginoon ay hindi magiging puno, hindi magiging kompleto kung hindi magmamature ang ating pananampalataya o ang ating pag-iisip at puso. Otherwise, we will always remain as a childish worshiper. Okay? Hindi tayo dapat laging maging parang bata. Although we have a molding of a child in our obedience, in our submission, pero in terms of intellectuality, in terms of virtues and excellence, in terms of level of our faith, we need to become mature. After conversion, we need to grow into maturity, then commit ourselves to God and go serve Him in whatever ministry or calling He is telling us to do. No child is designed to stay immature or at the level of childhoodness. We are His workmanship and not anyone else. So we can participate in the doing of His good work. Ginawa tayo ng Diyos sa pangalan ng Panginoong Jesus. Kaya kinakailangan tayo maging mature para makagawa ng mabubuting bagay. Ang lahat ng mabubuting bagay na kaugnay ang ating pananampalataya ay magagawa lang natin kung magiging ganap ang ating kaisipan, ang ating pagkatao, ang ating pananampalataya. Hebrews chapter 5 verse 12 to 15 speaks of God's required growth required for Christian. From being a baby Christian to matured Christian, from eating, swallowing soft foods to grinding, digesting hard or solid foods. Makikita natin yan sa Bible. Hindi po pwede na sa habang panahon malambot na pagkain ng ating kakainin o hindi po pwedeng laging gatas.
mga pagkakataong matigas na pagkain ang ating dapat kainin. Tumutukoy ito sa mabibigat at mas malalalim na pag-aaral. Kaya kung nung unang itinuturoy basics of Christianity, Christian living, this time mapapansin ninyo malalalim ito, matitinding pag-aaral itong ginagawa natin. Test of faith, test of growth. Are you a true converted one? Hindi ito ganito kadaling intindihin o maunawaan. Sabi ko nga sa inyo, ilang simbahan lang ang gumagawa nito. Pero ipagpasalamat natin, pinagpala tayong lahat kasi may pagkakataon tayong mag-aral lang ganito. Hindi man natin ito maunawaan ngayon sa pagkakataong ito, sa patuloy nating pag-aaral, patuloy na pagpapalalim sa Panginoon, maunawaan natin ang mga bagay na ito na pinag-uusapan natin. God is delighted if one convert grows into maturity in Christian life. Tinuruan tayo ng mga basic na bagay na pag may isang tao nakakilala sa Panginoong Yesus, libong anghel ang nagpapalakpakan at umaawit sa langit. Pero hindi nananatiling ganun lang. Mas malulugod naman ng Diyos at ang mga anghel na yan kung ang isang nakakilala na yan ay lumalago at nagiging ganap ang kaniyang pananampalataya. Makakapaglingkod siya sa Panginoon. At magiging kaparaanan siya para mayroon sa uling isang tao na makakilala sa pakabutihan, sa pagliligtas ng Panginoong Hesus. Failure to shift from immaturity to maturity will bring to single direction, that is going down to your original level. Babalik ka sa kung ano ka dati. Yung sinasabing status quo, nandyan ka lang, hindi yan mangyayari. Kasi ang direction natin is either you go move onward or you go backward. Pag hindi ka nagpunta dun sa forward, magbabackward ka. Siguro pansamantala, nandyan ka, status ka, para kang late, pero bandang huli mapapansin ko, paatras ng paatras. Kasi nag-move, nag-i-increase yung progress ng mundo, ay ikaw na hindi ka sumasama sa pag-progress, pabalik ka ng pabalik. Okay? Mayroong phenomenal truth about tungkol sa bagay na yan. Kaya marami sa atin ang nananatili sa kung ano tayo dati dahil hindi tayo kumikilos. Wala tayong ginagawa para tumugon sa panawagan ng Panginoon sa paglago. Sa ngayon, parang ganyan, stagnant, status quo. Pero pag nagpatuloy na ganyan, makikita mo na lang isang araw, pagising mo, bumalik ka na doon sa dating kung ano ka. Ang nakakalungkot nito, sabi sa mga pag-aaral natin ng nakaraang 2 linggo, pag hindi ka lumalago, baka hindi ito totoong Kristiyano. Baka bumalik ka sa mundo. Christianity is not a stagnant process. It is compared to a river, not a lake that stays there forever and ever. It is a river that continually flows until it reaches its destination, the peak of the flowing, the completeness of its journey, the fullness of its calling. In the end, we can face our Creator with fullness and traits of a mature believer and servant. Check Colossians chapter 1:29 and 2 Timothy chapter 3 verse 17. We need to pass and accelerate into different levels of maturity so we can shift from being immature to mature believers and we can face the Lord in full. Kaya nga step by step. Mapapansin ninyo sa binasa natin kanina doon sa 2 Peter chapter 1 from verse 5 to verse 8, may mga pagdadagdag. Una, dito sa karakter na to, idagdag ito. At pag nakuha mo na to, idagdag uli ito. Hanggang sa makikita mo dun sa pinakadulo, dagdag ka ng dagdag. Kasi na nag-i-increase yung maturity. Hindi ito nakastay lang. Hindi ito stagnant. Ephesians 4:11 to 17 speaks of growth and maturity as purposed by God in His children. Ephesians 4:11 to 17. Yun nga, yung pinag-usapan natin kanina, 2 Peter chapter 1, 1 to 9, it speaks of our spiritual journey. Ito yung paglalakbay, pagtakbo natin bilang mga anak ng Diyos.
Spiritual maturity is, however, not instantaneous and final. Hebrews 6:1 says, let us go on maturity, or it can be, let us continue progressing towards maturity. It will not happen overnight or over several months or 1 year. Proseso yan. Progressive, tuloy-tuloy. Hindi yan po pwedeng tuldukan. Okay, tapos na ako 1 taon, hanggang dito na lang ako. And then succeeding years, wala ka na gagawin. Hindi. Tuloy-tuloy yan at hindi mo yan namamalayan. Magpa-progress ka na magpa-progress. Ang buhay ng pananampalataya dapat nagpo-progress. Dati yan lang ang alam mo, ngayon susunod iyan ang alam mo. Palaki ng palaki, padagdag ng padagdag. Kaya mayroon tayong progress sa ating pag-aaral. Naka-quarantine man tayo, tuloy-tuloy tayong nag-aaral. Kaya mayroon tayong series. Di ba? Una, pinag-usapan natin yung simpleng salvation, kahalagahan nito. Tapos katotohanan ng pananampalataya. And then pag-test sa ating sarili. This time, maturity ang pinag-uusapan natin. Sa mga susunod na linggo, pag-uusapan natin ibang bagay naman hindi dito. Serye talaga yan. Serye. Itong dahon na to, dati ano to yung usubong lang, buo pa. After 1 day, after 1 night, nakita ko nakabuka na, maigsi pa, tapos humaba na humaba. So ayan, medyo matigas na siya ngayon, dati malambot pa. Olive leaf. Okay? Spiritual maturity is not automatic. It happens as a process. It is not like the plant puff up very fast on a stony ground. Hindi to kagaya ng kabuti na bigla na lang susulpot tapos bigla na lang ding mawawala. Unti-unti ang pagsulpot hanggang sa maabot ang fullness na requirement sa kanya. Spiritual maturity is not actually copying Christ. Marami nagsasabi, kopyahin daw si Kristo or gayahin. Hindi yon ang ibig sabihin. Yung 1 Corinthians chapter 11 verse 1 says, follow my examples as I follow the example of Christ. Gayahin ang buhay. Gayahin ang halimbawa, i-pattern. Hindi kopyahin. Gayahin. Laging may modeling na ginagawa ang Panginoong Hesus. Hindi niya sinasabi na kopyahin siya eksakto. Okay? Christian maturity is a state of being engaged in His calling or attain such calling as related to Jesus Christ, fulfilled His Father's will. Yung pagkatanggap, yung paggawa ng ating mga pagkakatawag sa atin, yung calling, yung ministry, it is one indication of Christian maturity. Ephesians 4:11-13 discuss this in giving the specific gifts to the Christians in Ephesus, where some of the gifts are also given to us. Evangelistic, pastors, and teachers. Being apostles and prophet, hindi na applicable sa panahon ngayon. Ang iba na may ginawang apostol, ito, sabi dito, ang iba'y propeta at ang iba'y evangelista, ang iba'y pastor at guro. Yun pong pagiging propeta at apostol, hindi na applicable sa panahon natin. Natapos na yan. Okay? Ang pagiging mature ay hindi rin pare-pareho. Iba yung panahon at level ng pagmamature ko sa pagmamature ng isang tao. Kung ako 1 taon, posibleng siya 6 months. Posibleng ang isa sa inyo ay 2 years. Posibleng several years after saka ka magmamature. Hindi sabay-sabay, hindi pare-pareho. Pero nakakatakot, yung 1 buwan pa lang nag-mature na. Wala pong ganun. False maturity. Kung mayroong false convert, perhaps mayroong false maturity. Deceptive maturity. Okay? The marks of Christian maturity. There are several marks of Christian maturity. Kung hindi ako nagkakamali, mayroong 6 na marka, may 6 na pagkakakilanlan na ikaw ay mature na sa iyong pananampalataya. Number 1, abounding love. Abounding love, talagang nakatira ka sa pag-ibig. Nakukubkub ka ng pag-ibig at pagmamahal. Of course, it's not always erotic love. It is more on agape and philia. Philippians 1:9 says that your love may abound more. Idinadalangin ko sa Diyos na mag-ibayo ang inyong pag-ibig at masangkapan ng malinaw na pagkakilala at malawak na pagkaunawa.
Love is a resident in every believer. Simula nung kilalanin mo ang Panginoong Hesus bilang Diyos at tagapagligtas, pumasok sa puso mo ang totoong pag-ibig. The first mark of a mature Christian is continually abounding in love. Christ said all of the laws were summed up in this. So, kinakailangan mayroon kang pag-ibig sa kapwa mo kung ikaw ay totoong mature na Kristiyano. Sa ating pag-mature, unti-unti makikita mo, pinapaunawa sa atin ng Panginoon ng pag-ibig ay kasangkap ng pagiging ganap. He also taught that love would be the mark of every true follower of Christ. John 13:35, kung kayo'y mag-iibigan, makikilala ng lahat na kayo'y mga alagad ko. They will know that you are my disciples by the way that you love one another. Makikilala ka bang disipulo o tagasunod ng Diyos kung hindi ka nagmamahal, kung lagi kang galit sa kapwa mo? Definitely no. Pero kung may pag-ibig ka, kung matulungin ka, kung meron ka ng excellent traits, then you are follower of Christ. Love is an act of will. It is decisive. Ang pag-ibig na totoo ay dinidesisyonan. May halong isip, hindi puso lang, hindi lang damdamin o emosyon. Kaya yung sinasabi natin, alin ba ang dapat na unahin, puso o isip? Which comes first in order? Yung isip o yung puso? Ang puso kasi lagi yung mapagkunwari minsan eh. Nakakaya tayong laruin yan. Ganon din naman ang isip. Pero, kinakailangan mo yung pagsamahin. Ang totoong sagot sa tanong, hindi mo dapat paghiwalayin ang isipan at puso pag ang pinag-usapan ay pag-ibig. Kailangan magko-complement yan, 50-50. Kasi pag sumobra yung pag-ibig, emotional yan, maramdamin. Nakakatakot. Demanding. Ayan. Pag yan naman ay sobrang isip ko, konti yung puso, masyadong intellectual yan. Masyadong makasarili na rin minsan siguro yan. Makamundo. So, kailangan complementary. It should complement each other. Magpa-partner yan. So, buhat ngayon, wala nang mag-iisip